morning amigos mga amigas. Baha baha sa kabutiran. Baha. We are stranded here. Kusog ang baha sa Aya-Aya. So cool. A few moments later. Oops, sulayan. Kusog ang baha. So baha. Kaya ra. Kaya ra di ay. So mutabok nami. Kaya ra. Laban lang kabayan, wag na wag susuko sa relate bayan. Kahit ano ang balaki, wala yan sa mga Pilipinong palaban. Laban lang kabayan. Sige. So mutabok nami kaya ra. Let's fight.